Idol Glenn iti intaman na panag sarita apakaseknan iti ditoy local sports. So ano digiti gayam sports nga may ayam during rainy season. Rainy Ada ba? season. At ano ko, digigyan ko indoors. Indoor basketball. Malamang. Well, any indoor pwede mong gawin sa na, kahit na agtutod. Yes. Dapat nga dati parang anan Idol Glenn dati pumatpatok pa kating sports. Ngam dapat disiplina ti kwan dati boxing. When. Pumigpig sama iti goyod di boxing. Ngam again mga idol, ano yung usaran iti kina dangkes data boxing. Taekwondo. Well, dati taekwondo for self-defense lang data. Actually, di ubing bulikat at taekwondo players eh. So, boxingero. Ay, boxingero. At gloves na eh. Okay. Oo, boxingero di jay. Boxingero talaga. Kita, dapat disiplina Girl is una. Lesbian. Well, actually, ngam boxing girls. Boxing girls. Oo. Actually, dito kastoy ko makat na shout out ko gaya ti government ti city government ti Batak. Batak. Napintas ti kwada, napintas. Ay wala yan, napintas kay ti sports kwada. And may sada nga produce ga DJ basketball player ng ubing nga nalalaing da. Especially di yung per school nga min day jay no kuma digite ko. Tinalalaing DJ kat DJ taga Ferdinand Edralin DJ Abi DJ eskwela na. Ano tututukam no ko nga sports nga coverage minen? Either basketball, DJ table tennis, table tennis. DJ tennis, mabalin ko pa nga tututukan DJ. Yes. And I love also DJ volleyball pa kahit ko pa DJ. Ay wala na mahilig ka ti volleyball beach volleyball or ano kagaya mo beach volleyball or di talaga volleyball? Volleyball nga talaga kahit ko pa DJ. Ay. Kasi di mo nga makita DJ pinagkakadwa DJ inom nga syempre inom DJ 6-6 DJ. Yes. No kasanood nga plano no kasanood ang atake on DJ each opponent kung ano syempre DJ talo DJ adang ti beach volleyball duduwada lang. Katalaga mga duduwa kay mo lang. Oo na eh. Makita mo tayo. Teamwork da no basol tayo may isa. Ngamit ka mayitan ng basketball, DJ kas lang kumatenis na may isa ka. Correct. At awang basulom, no tete bagim lang. Yes. No, agte-table tennis no kung ada mistake ko, tila pa basulok tayo bagik. Awang pa basulok. Diba? At least ang pinabasol ka na magbagay. Ano, intrapersonal? Anyway kasi so kayat ko nga kung mga tulungan tayo digiti ubing, yes, tulungan please. tayo digiti local youth athletes tayo tapno kanay adamot detoy may pagpanakkel kan haan nga tayo nga agbalin nga kasalang buybuyan tayo nga agay-ayam da lang let's improve there po sa may sa titoy lawag ket may isang isu dati R1A champion yes, dati of course. Di are the defending champs ama iti ko ti lawag ni Apo MMK ket talagang sports iti tututukan na mga idol and ay DJ pinangi ko na ti sports idi ko haan lang may sa tutukan na amin yes sa amin lahat DJ tiket ko ano ti sports ni Apo dati nga mayor track MMK and field isuna talaga nga na agtartaray isuna tamok basketball long hair ngamin kahit ko DJ dati ngaming kwa mo iso nga sports nagbaling nga sports commissioner yes, okay Idol Glenn last take mo na okay maraming salamat sa mga nakinig apo Tagalog yes, DJ kada ito nga I2P ko para kada ito Biyernes sapay kumanta adupay tinay-share mi kan adupay kumat may share mi no at adupay dito nga yes so alakat anong usan Idol Glenn make yourselves DJ engage in sports especially sa mga bata hala nga dito yung cellphone to bobra tayo tapno may healthy living yes diba okay ang mga idol okay siya ni apong Idol Glenn Batuyo agpakadan para no bigat manen okay kada ito nga parang tayo ti I-Topico maraming salamat.